Umakyat na sa mahigit 50 ang bilang ng nasawi sa pagtaob kahapon ng MB Kim Nirvana B sa Ormoc, Leyte. Ayon sa isang survivor na isa ring kapitan, posibleng nawala ng balanse ang lansya nang lumiko ito sa laot, kaya ito tumagilid hanggang sa tumuob. Hindi rin daw nakasuot ng life vest ang ilang pasahero. Ipinag-utos na ng Malacañang ang mabilis at malalimang investigasyon sa trahedya. Live mula sa Ormoc City, may report si Rafi Tima. Rafi! Maris Joseph, isang malalimang investigasyon nga ang kailangan para masagot yung katanungan hindi lamang ng mga survivors kundi maging itong mga naulila ng trahedyang ito. Pangunahin dito ay kung bakit lumubog ang isang umano'y medyo bago-bagong bangka bagamat hindi naman ganun kasungit ang panahon. Ibinababa pa lang mula sa rubber boat, malakas ng palahaw na agad ang narinig ng mga rescuer at mga kaanak na naghihintay sa pier ng Ormoc. Kahit malayo, alam na raw ng amang si Marlon de la Cruz na anak niya ang wala ng buhay na batang bit-bit ng mga rescuer. Agad namang sinamahan ng mga kawani ng Red Cross ang pamilya para maidaan sa tamang proseso ng identification ang na-recover na bangkay. Maghapon, sunod-sunod ang mga ganitong eksena. Pero para hindi na nakakatroma sa mga pamilyang naghihintay ng balita sa mga nawawalan nilang kaanak, sa dagat pa lang, inilalagay na ng mga rescuers sa body bag ang mga labi bago ibaba. Sa isang bahagi ng terminal ng Ormoc Pier, nakita namin ang ilang survivor. Ang ilan, ginagamot dahil sa mga tinamong sugat at gasgas sa katawan. Ang iba naman, tahimik lang na naghihintay. Si Mang Cesar, isa sa 141 ng mga pasaherong nakaligtas sa aksidente. Isa rin daw siyang kapitan, kaya batid niya kung ano ang posibleng dahilan kung bakit lumubog ang sinakyan nilang bangka. Masyado naman takilid, sigawan ng mga tao. Tumalon sa kabila para mabawi ang bangka. Ngayon, ang siminto nga, pile nga, ganito ka taas yung pile. Yun ang natumba yung mga siminto sa kabila, diretso yung bangka lumubog. Hindi rin daw lahat ng pasahero binigyan ng life vest bago maglayag ang MV Kim Nirvana B. Bago lumayag, nakasuot na kayo ng life vest? Oo, dapat ganun. Kahapon ay wala eh. Parang wala. Dahil malapit lang sa pampang ang pinaglubugan ng bangka, kitang-kita ng mga kaanak at mga osisero ang isinasagawang search and rescue operation. Pero mas makikita ang hirap ng mga rescuer kung titingnan mula sa ere. Sa aerial video na ito, makikita ang malalakas na hampas ng alon sa gilid ng lumubog na bangka. Kaya naman hindi dumidikit ang rubber boat ng mga rescuers. Bandang hapon, para mapabilis ang paghahanap sa mga nawawala pang pasahero, nagdesisyon na ang mga otoridad na hilahin palapit sa pier ang lumubog na bangka. Gamit ang mahabang lubid na nakakabit sa isang crane, unti-unting hinila ang bangka. Habang unti-unting umuusad ang bangka, maya't maya itong pinatitigil dahil may pa isa-isang bangkay na lumalabas mula sa tumaob na bangka. Mabilis naman itong kinukuha ng mga nakaantabay na mga miyembro ng Coast Guard, Philippine Navy at Philippine Army rescuers. Sa aerial video ito naman, makikita ang unti-unting paggalaw ng bangka. Kapansin-pansin namang tila buo ang hull nito. Nagkalat nga lang sa paligid ang ilang debris mula sa mga bahagi ng bangka. Bayanihan din ang mga rescuers at maging mga sibilyan para hilahin ang lubid na nakakabit sa crane. Ipinag-utos na ng palasyo sa Maritime Casualty Investigation Team ang mabilis at malalimang investigasyon sa trahedya. Gusto po ng Pangulo na una maging mabilis ang investigasyon. So nag-constitute po agad ang Philippine Coast Guard ng Maritime Casualty Investigation Team. Nandun na po sila. They're working with Marina to get to the bottom of the situation. Inatasan na rin ni DILG Secretary Mar Roxas ang PNP na makipagtulungan sa Marina at Coast Guard. So, ano ba nangyari dito? Nasa tama ba yung pag-load ng kargamento? Tama ba yung lashing ng kargamento o baka nag-shift kaya biglang tumaob yung barko? Overloaded ba? Susuporta kami sa Coast Guard at sa Marina at sa iba pang mga kinaukulan para malaman ang buong katotohanan dito. Ang DSWD magbibigay naman ng grief counseling sa mga namatayan, kasabay ng tulong ng lokal na pamahalaan sa mga nakaligtas at pamilya ng mga nasawi. Ayon kay DOTC Secretary Jun Abaya, nakikipagtulungan naman sa investigasyon at sa mga biktima ang may-ari ng bangka. Ang kapitan at crew ng MB Kim Nirvana B, bagamat hindi naman daw nakadetain, pinakiusapang manatili sa Coast Guard para na rin sa kanilang kaligtasan. They are not being detained. They are merely safe kept. Dala, hindi malaya dyan. Baka some relatives, di ba? Baka iba yung kanilang appreciation na nangyari, di ba? Hindi naman sabi, baka masaktan din sila. So we're merely safekeeping them. Joseph, sa ngayon ay nakaangat na nga itong bangka dito sa may Ormoc Pier. Kanina ay bago mag-alas 8 nakuha yung pinakahuling bangkay malapit dito sa bangka. At bagamat wala pa tayong opisyal na tala, Joseph, eh lumalabas na lagpas na doon sa mga nakalagay sa manifesto yung bilang ng mga na-rescue at yung mga nasawi. Kasi lumalabas na ayon sa mga opisyal dito, eh nasa may 51 na yung bilang ng mga nasawi, habang nasa 141 naman yung bilang ng mga nakaligtas. So 190 plus na yan, lagpas na doon sa 187 na bilang ng mga pasahero at pahinante nitong lumubog na bangka. Joseph? Rafi, yung mga survivors, no? Meron ba silang natanggap na compensation galing man dun sa gobyerno o kaya dun sa may-ari ng lansya? Sa ngayon, Joseph, wala tayong detalye kung ano yung mga compensation na kanilang makukuha. Pero definite yan, meron silang makukuha, lalo na of course yung mga nakalagay sa manifesto. Meron silang makukuhang insurance at least. At bukod dito ay meron din daw ipapahati na tulong yung lokal na pamahalaan, hindi lamang ng Ormoc at pati ng Cebu. At nung dumalaw nga dito kanina, itong si Secretary Abaya ay meron din siyang binabanggit na pwedeng tulong na maibigay ng national government. Joseph? Rafi, tama ba yung impression na, kasi di ba paalis pa lamang ito ng pantalan, tapos biglang, tama ba yung impression na mabilis yung naging pagtaob niya? Kasi parang kung anong tatanungin mo dyan ay yung mga survivors, ano ba yung sinasabi nila na nakikita nilang pinaka naging sanhi noong paglubog ng lansya nila? Joseph, marami tayong nakausap dito pero ilan sa kanila ayaw humarap sa camera. At isa rito ay pamilya ng mga seafarers. Okay. Actually, yung isang ama nila na isang kapitan ng barko ay hindi pa natatagpuan pero sila ay mga seafarers. So ang observation nila ay parang hindi gaanong pantay ika nga yung bangka bago ito lumayag. At yung isang nakausap naman natin na pumayag na magpa-on-cam na isa ring kapitan ng isang bangka ay sinasabi nga niya na posibleng hindi balanse yung bangka nung ito'y lumayag dahil nung ito'y umaatras, medyo umaangat na raw ito at nung umabante na ay dito na unti-unti itong tumagilid at gayong unti-unti itong tumagilid yung mga tao daw medyo nagpanik na, so pumunta sila doon sa kabilang side para nga sana mabalanse itong bangka, pero doon dahil sa karga nitong bangka ng mga sako-sako ng mga semento eh nung ma-outbalance na raw ito ay wala na sila nagawa dahil nung ito'y tumagilid tuloy-tuloy nang lumubog itong bangka. Joseph? Rafi, dun sa drone shot mo, no, makikita na medyo rough yung seas pero hindi naman masama yung panahon dyan. So ang talagang pwedeng posibleng tingnan na sanhi ng paglubog dyan ay yung sa kung ano yung pagkakasalansan o yung bilang ng pasahero ng bangka nung umalis yan. Isa yan, Joseph, sa mga tinitinan ng mga otoridad dito. Bagamat dito sa ating mga kuha at sa ating aerial shot, ay parang hindi mo ma-appreciate yung laki nitong bangka ito. Napakalaki nito, Joseph. Double-decker ito. At massive yung kanilang yung kanyang outrigger. Malaking bangka ito. So sinasabi nga ng mga tao rito, ay kayang-kaya niya itong mga alon na nakikita sa ating mga video. At kahit yung number of passengers, ayon sa ating nakausap na kapitan na isa sa mga survivors nga na pasahero nitong bangka, eh kaya naman niya kahit yung karga na 150 na bags of cement at pati mga tiles at mga bigas, kaya naman daw niya. Eh depende na lamang talaga kung maganda ika nga yung pagkakamada dahil ito yung isa sa mga pinaka-importante at kadalasan din nagiging sanhi ng aksidente kapag hindi balanse. Rafi? Okay. Andito ba siya? Rafi, yung mga pasahero na nakaligtas dyan at meron mga nanonood na kamag-anak dito sa Maynila, baka hindi nila nakokontak, saan ba usually nananatili yung mga survivors nung lumubog na lansya dyan sa Ormoc? Kung halimbawa gusto nilang makontak. Kanina, Joseph, ay nakita natin sila dito sa isang lounge ng Ormoc Pier at inaasikaso sila ng Philippine Red Cross. Kanina ay nakikita na natin yung mga ilang kawani ng Red Cross na nagbibigay ng mga cellphone dito sa mga biktima, yung mga survivors. I would assume na ito yung ginagamit nila para pantawag doon sa kanilang mga kaanak at libre ito ibinibigay ng mga kawani ng Red Cross. So kung sino man yung mga nag-aalala siguro na nasa iba't ibang panig ng bansa o iba't ibang panig ng mundo na nakakapanood at nag-aalala tungkol sa kanilang mga kaanak ay pwedeng kumontak sa Philippine Red Cross para malaman kung ano na yung status ng kanilang mga kaanak, Joseph. Okay, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Rafi Tima.